kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit, Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to sa ating programang Top Secrets. Mga kabiso, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo sa 90.7 Love Radio. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 11:32 PM, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Halika po, kilalanin na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Good evening. Hi, good evening, Titan Jello. Happy Monday, ma'am. Happy Monday po. Kamusta po kayo? I'm doing great. Ano pong pinagkakabalaan ninyo? Working po ako sa isang private company and then meron pa po akong sideline beside that. Ano po yung, gusto ko yung sideline, ma'am. Ganon. Gusto ko malaman niyo. Bookkeeper. Bookkeeper po kayo. Yes. So ano po yun? Accountant po kayo na, ma'am. Tama ba ako? Yes po. Bookkeeper eh. Yes po. So ma'am, eto na. Hindi ko na papatagalin pa, ma'am. Familiar naman po kayo, di ba, sa programa natin? Apa. Matagal na kayo nanonood at nakikinig? Yes, sobra. Okay, ma'am. Ma'am, diretsahan po tayo, ma'am, ha? Kapag tinanong ko po kayo, ma'am, ano ang top secret ninyo, didiretsahin niyo po ako, ma'am, ha? Sige. Okay, ma'am. Ilang taon na po kayo, ma'am? 36. 36. Anong pangalan? Zoe. Zoe, 36, from Manila. Manila. Once again, Zoe, 36 years old from Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko is tiniis ko yung mga kapatid ko para matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Tiniis mo yung mga kapatid mo para matuto silang tumayo sa sarili nilang paa. Yes po. Pwede niyo po ba akong bigyan ng detalye at kwento dito sa top secret ninyo? Kasi sa family namin, ako yung bunso. Mhm. And then, meron akong mga kapatid. So, yung mga kapatid ko is, yung panganay namin is LGBT siya. So, okay sa akin yan kasi may mga racket siya. But then, one day, bigla na lang nawalan siya ng gana. Parang more on gala na lang siya, more on friends. And then, yung pangalawa naman sa amin is nag-aaral. Same kami, nag-aaral ng ate ko. And then one day, parang napansin ko na kapos na kami sa buhay. So sabi ko sa mama ko, Mama, mag-stop muna ako ng pag-aaral. Magwo-work ako para ma-help ko kayo. And then, so, sa province namin, nag-fly ako pa Manila para dito ako mag-work. And then, kapag nakakita ako ng work, ang ginawa ko po is nag-working student ako, self-supporting student. And then, lahat, tawag nito sa school, nag-apply ako ng scholarship. Nung nakuha ko yung scholarship, so parang meron na lang akong 10% or 20% na babayaran sa school.
Mhm. And then yung remaining ng salary ko is lahat yun binibigay ko sa mama ko. And then nung naka-graduate ako with flying colors, sinurprise ko sila, pinapunta ko sila dito sa Manila para lang magsabit ng medal sa akin yung mama ko. Mhm. And then nag-focus na ako sa work ko. Napansin ko parang yung burden, lahat napunta sa akin. Parang lahat ng bills, kahit sa bigas, lahat na sa akin. Yung kuya ko wala ng work, yung ate ko wala ding work, and then na-pregnant pa siya. So sabi ko, kasi that time na nag-stop pala ako, yung ate ko nag-aaral. So sabi ko sa Hello, ma'am? hello, sabi ko po sa ate ko, hello, Yes, ma'am. okay na Nakikinig po po? kami. Yes, ma'am. Nagfe-feedback po yung voice ko. Wala, ma'am. Wala naman, ma'am. Hindi po nagpi-feedback, ma'am. Malinaw po. Okay. Dito kasi sa akin nagfe-feedback siya. Mm-mm. Okay. And then yun, sabi ko sa ate ko na pagpatuloy niya ang pag-aaral niya, ako ang mag-support sa kanya para matapos kasi 1 year na lang, gagraduate na siya. Kasi ano din siya Dean's Lister din siya. So sayang kung mag-stop din siya. After that, nung naka-graduate na po siya, nag-work siya, so happy na ako. But then after 1 year, na-pregnant po siya. So na-stop po siya. So, Ma'am Nagfe-feedback Zoe, yung voice ko sa phone. ikaw ang naging breadwinner, no, sa family mo. Yes po. Mm-mm. So, ikaw ang tumutulong sa magulang mo. At the same time, Yes po. tinutulungan mo yung mga kapatid mo. Yes po. Paano umabot sa point, Ma'am Zoe, na dumidepende na lang sila sa inyo? Sa iyo mismo. Kasi po, napansin ko po kasi that time na pati pang bill sa akin, tapos yung sa ate ko, pati pang check up, Mhm. pati yung pagpanganak niya sa akin na. And then napansin ko na parang bakit gano'n? Parang lahat na lang sa akin. Yung ibig sabihin wala kaming ulam, wala kaming grocery. Sabi ko na, kasi yung money ko nakatoka na sa tuition kong babayaran, tsaka sa grocery ko, sa pamasahe ko. Zoe, nakwento mo sa akin kanina na ultimo kuya mo, ate mo, tama ba? Dumidepende na sa'yo. Yes. Gaano katagal humaba yung pagiging breadwinner mo? Siyempre, tayo naman meron tayong hangganan lang din, di ba? Siguro from 19 years old to 29 to 30. So, ibig sabihin, 6 years pa lang, ikaw ang... 18 years old ako. I mean, 6 years ka pa lang huminto as a breadwinner or tumutulong sa family mo. Tama ba ako? Correct. Bago lang to 6 na taon. Yes. So, hanggang 30 ka. So, may anak ka na ba, ma'am? Yes, meron na. Ilan, ma'am? One lang. Ilan- Kasi yung first baby ko is nasa heaven na. Sorry, ma'am, na marinig ko po yung kwento mo na yan. Okay lang. Anyway, ma'am, ito po. Bali, ilang taon na po yung anak mo ngayon, ma'am? 5. 5 years old. So, ma'am, Yes. ibig sabihin, huminto ka lang ng pagtulong sa kanila dahil nga nagka-baby ka na. Yes. Tama ka po. Grabe naman. Anyway, sa bagay, kultura to ng ating pagiging Pinoy. Yung Correct. hindi Tama natin ka. pwedeng iwanan yung family natin hanggat hindi sila okay. Diba? Lahat gagawin natin. Kahit nga may asawa na tayo minsan, hindi pa rin natin sila malimutan. So, Correct. paano ka napuno? Paano ka nasagad? Pwede mo akong kwentuhan. Kasi syempre, ilang taon yun From 18 years old
to 30 years old, hindi biro yun. 22 years ka nag-silbi. Kung tama ako, mali ako, sorry. Pero 22 years old ang pagkakabilang ko. Kasi po ganito yun, parang may mga times kasi na napapagod na yung katawan ko kasi 'di ba work, school and then work. Mhm. Parang bumibigay na yung sarili ko and then makaka-receive lang ako ng text na kumusta and then magre-reply ako, "Okey lang, kayo kumusta?" Ayun, sasabihin na kung anong mga problems, ganito, ganyan. So ako naman as a giver, kasi giver ako, parang gusto Mhm. ko nakikita ko yung family ko or loved ones ko na happy. So magiging happy na ako kahit minsan nakakalimutan ko na yung sarili ko, which is yun yung mali ko. Mhm. Tapos napansin ko nung ilang beses na ako na-hospital dahil sa sobrang pagod, ganyan. Hindi man lang ako nakaramdam sa kanila ng kailangan mo ba ng tulong, ganito, ganyan. Wala, as in wala akong ang sabi lang sa akin, magpagaling ka. Ang gusto ko Mhm. sanang marinig is, may pera ka ba diyan? Kasi kung wala, hanap kami ng paraan. Kasi alam nila ako lang mag-isa dito. Nung hindi pa ako, wala pa akong family. Parang sabi ko, bakit gano'n? 'Pag sila isang salita lang, kahit wala akong pera, kailangan ko maghanap ng pera. Ang pinaka-toxic pa is, for example, sa Blue App, sa FB, may mga friends ako na magyayaya to go out, to have dinner, or kaya Mhm. mag-unwind. 'Pag na-post 'yun or na-tag ako, 'pag nakita nila, magpo-post din sila na sana all pa-happy-happy lang, kami dito wala nang makain, ganito, ganyan. So Literal parang na ako magko-comment? Gano'n sa comment section? no, nagpo-post po sila sa Okey, account nagpo-post nila. lang, okey. So makikita ko 'yun, sabi ko parang akala ko sa ibang tao 'yun, dedma lang ako. So ako kasi hindi ako ma-post, kumbaga nata-tag lang ako. Ngayon nakita ko nag-post lang, may pinost lang ata ako nun na parang super happy ako, may nabili akong wallet na, um, Pinoy brand naman siya. Mhm. Hindi naman siya nagko-cost ng 1,500, below 1K pa lang din. Nag-post din sila na yung pinambili sana diyan kung binigay na lang at pangkain, yung parang gano'n. I So get sabi ko, mm. "Ay ba't gano'n? Parang ako na ang pinapatamaan nito na bakit gano'n?" Ta's minessage ko, sabi kong ganyan, "Bakit gano'n? Ako ba 'yun?" Sabi ko. Sabi sa'kin, "Bakit guilty ka ba? Bakit nasasaktan ka ba? Sabi mo wala kang pera pero bakit may pambili ka ng ganyan?" Sabi ko, "Kasi sira na yung wallet ko, so kailangan kong magpalit." Sabi ko, "Hindi ba puwedeng bigyan ko naman ng kahit konting regalo yung sarili ko?" Ta's ang dami ko ng naririnig, "Ako pa sa'yo, nakakalimutan mo yung nanay natin, chu-chu-chu." Ang daming sinasabing masasakit. So sabi ko, "Bakit ako? Ako tumutulong lang ako, bakit parang lahat na ata ako, pati sa pamangkin ko, ako shoulder ko lahat ng gastusin." Sabi ko, bakit parang ako yung panganay?" Sabi ko, "Nandito ako para mag-support sa inyo, ang dami ko na ngang give up." 'Di ba nag-giveaway ako na hindi makapag-aral, para makapag-aral si ate. Tapos ako nagsikap ako para sa sarili ko na Mm. mag-aral. Bakit ganyan? Hindi lahat ng nasa Manila may pera. Kung alam niyo lang kung anong meron dito, kung hindi ka marunong lumaban, hindi ka marunong magtipid, walang mangyayari sa'yo. Sabi kong gano'n. And then, nakita nga nila medyo nagsisikap ako, may ipon na ako, biglang nagkasakit yung mother ko. So, lahat ng ipon ko nandun, nagastos, as in nagastos sa id ako. Nakita ng kapatid ko yung passbook ko. Mhm. Sabi niya, "May pera ka pa pala dito, bakit hindi mo sinasabi?" Sabi ko, "Yung passbook na yan naka-connect sa ATM yan. Ang ATM sa ATM machine lang, not over the counter. Pag nag-over the counter ka, dun mo makikita lahat ng bawas kung ang ibibigay mo is yung passbook." So sabi niya, "Wala, maano ka, ang tawag niyan, selfish ka, ganyan, ganyan." Sabi ko, "Selfish pa ba yun? Na lahat na nga binibigay ko sa inyo, kesyo mga
lahat gusto nila, kung anong gusto nila, binibigay ko. Mga alahas, binigay ko, pinag-ipunan ko. Pero ending, nasa sanglaan. So, sabi ko, ayoko na tubusin yun. Kasi, yung ipang tutubos ko doon, pambili nyo na lang ng pagkain. And then, one time, nawalan na ako ng pera. Kumbaga, hindi naman nawalan. Kumbaga, binudget ko yung pera ko. Galit na galit sila. Galit na galit yung kapatid ko na pinagdadamutan ko daw sila. Tapos sabi ko, hindi ako nagdadamot, kailangan ko lang yung pera. Kasi kailangan ko magpa-check up kasi may nararamdaman akong not okay. Tapos ang dami ng post, ang daming ganito, ganyan. Ang daming masasakit na salita. So sabi ko, stop na. Parang kasi marami din akong mga kaibigan na nagsabi, stop mo na para matuto silang tumayo sa sarili ng mga paa. Sabi ko, kaya kong tiisin yung mga kapatid ko, pero yung nanay ko, hindi ko kayang tiisin. So, ang nangyari, ginagamit nila yung mother ko. Kung ano yung sakit ng mother ko, ginagamit nila. Pag hindi ako nakapagpadala ng pera, hindi nila ako ipapakausap sa nanay ko. Ganun. Yes, ganon. Ganon ka-literal. And then, brainwash yung mama ko na parang magalit sa akin na, for example, coffee kami ng friends ko. Coffee lang yun issue na. Parang, kaya sabi ko sa sarili ko, hindi pala maganda ang social media. Kasi ang social media, akala ko okay kasi makakapag-connect ka sa family mo. But then, meron din siyang disadvantage kasi lahat sisilipin, lahat mapapasama yung tingin sa'yo. So sabi ko, stop ka na lang. So, hindi na lang ako magpo-post para walang masabi. Tuloy, ako kahit gusto kong i-share yung happiness ko, hindi ko na ma-share. So, wala akong karapatang mag-share ng happiness ko kasi yung happiness ko masama na sa kanila. Yes. May isang beses pa na almost magpas 1 month, hindi ko nakakausap mother ko kasi wala akong napapadalang money. So, sabi ko, pregnant ako. So, kailangan kong ganito, ganyan. Kailangan daw ng nanay ko ng panggamot. Sabi ko, hanapin nyo ng paraan. Maraming LGU na pwedeng lapitan, ganito, ganyan. Pwede sarili ko naman. Sabi ko, pwede sarili ko naman. Tapos parang sobra-sobra na rin yung naibigay ko. Hindi naman sa panunumbat. Ni minsan, wala akong nahingi sa inyo kahit piso. Sabi ko sa mga kapatid ko, sana pagbigyan niyo ako sa time na to. And then, yun. Hanggang sa nalaman ko na lang sa mga cousins ko, sa mga friends ko sa province na pagod, puyat, effort sa kanila daw. Parang naging walang kwentang anak ako. Yung parang ganon. Nawala daw ako naitulong. So sabi ko, okay. Sabi ko, siguro natuto na rin ako na masakit man sa akin na hanggang ngayon, we're not okay. We're not okay sa mga kapatid ko. Hindi kami nag-uusap. Kasi merong money issue na naman na kailangan magluwal ng medyo malaking pera na which is wala. Ayoko maglabas ng ganon. Kasi for what? Para next time, hihingi na naman. Paano sila matututo? Mahal na mahal ko mga kapatid ko sobra. Pero kailangan kong gawin yon para matuto sila. Kasi hanggat tinutulungan ko sila, hanggat sa isang bukang bibig nila, nandun ako. Walang mangyayari Kaya Nagigets ganon. kita, Zoe. Zoe, kamusta ang buhay ngayon ng kapatid mong babae at lalaki? Okay na sila. May work sila pareho. Oh, ba't ayaw nilang tumutulong na ba sila ngayon? Ba't nanghihingi pa rin ulit sa'yo? Wala na kasi yung mother ko nag-pass away na. May nangyari lang, medyo may problem yung isang kapatid ko. May nagawa siyang bad, gano'n na lang. So, kailangan namin ng
kailangan maglabas ng pera. So, ayoko. Gets. Sabi ko, no, hindi ako ang gumawa niyan. So, why ako ang magpapayad niyan? Kayong gumawa niyan, kayong manap ng paraan dyan. Kaya yun, masama na naman ako sa kanila. Mhm. Lagi kang kontrabida. Yes, sabi ko, may anak na ako. So, lahat ng focus ko nasa anak ko. Tama. Hindi ko naman pwedeng pabayaan yung anak ko para lang ibigay yung hinihingi nyo. Tama. Zoe, may katanungan Yes. ako. Okay lang ba? Okay. Zoe, anong pakiramdam na maging isang breadwinner? Maganda ba siya? Masaya ba? Nakakalungkot? Ano mga realization mo dito as a breadwinner? Masarap siya na nakakatulong ka, lalo na sa parents mo. Sobrang ang sarap sa pakiramdam, tanggal lahat ng pagod mo. Pero at the same time, nakakapagod. Kasi, alam mo yon yung parang imbis sarili mo, ang isipin mo, hindi mo mafo-focus eh. Kasi kailangan mong ibigay yung 80% sa family mo. Minsan nga 90% na nga eh. Matitira sa'yo 10% na lang. So parang nakaka-drain. Nakaka-drain siya, promise. Lalo na sa uwi kung yung tinutulungan mong tao hindi kayang tulungan yung sarili. Yes, correct. Napaka-ungrateful. May mga ganun pa. Na which is kung sino pa yung kapatid mo, sino pa yung kapamilya mo, yun pa yung hindi nakikita yung worth mo. Makikita na lang nila siguro pag wala ka na. Yung parang ganun yung mindset. Nakakabwisit. Zoe, alam ko na maraming makakarinig ng kwento mo ngayong gabi na to. At syempre may mga breadwinner ngayon na nakikinig sa'yo. Na tumutulong talaga sa family nila. Na hindi pa rin sumusuko until now. Bakit? Kasi ang dahilan nila, wala namang limitasyon ng pagtulong eh. May ma-advise ka ba sa kanila based sa iyong experience na tama ba yon yung pananaw nila na wala naman limitasyon ng pagtulong eh. Dapat diretso lang. Hindi kasi sa akin, nangyari sa akin, sa mga listeners na breadwinner, naranasan ko yung grabeng trabaho para lang maibigay mo yung kailangan ng family mo to the point na naha-hospital ka na, na nasasaid ka na. Minsan nga mag-i-skip ka ng lunch or dinner para lang yung budget na yun ipadala sa family mo. Na-realize ko kung anong mangyari sa akin, paano na lang sila, 'di ba? Ganon yung una kong mindset. Pero naisip ko, anong mangyayari sa kanila kung lagi ko silang tinutulungan? Paano pag nawala ako, nasanay na silang nandyan ako, mas lalong kawawa. Masakit man, pero kailangan nating harapin yung realidad na hindi lahat ng pagtulong masarap. May masakit din. Yun na yung sinasabi kong kailangan minsan tiisin natin para matuto silang tumayo sa sarili nila at matuto paano kitain yung pera. Tama. So dapat para dun sa mga taong tumutulong at nagbibigay ng financial support para sa family nila. Dapat yung tinuturuan nila yung mga tinutulungan nila na magnegosyo or mas mapalago yung pera. Ganun Kaysa yung mas ginawa ko. Kaya lang nawala ng budget, na zero out na naman yung binigay kong business, which is yun dapat ang ko sa kanila, na matuto silang mag-business. Kaya lang na-bankrupt kasi lahat ng kinikita ng business na yun yung ginagamit nila for daily needs. Wala ding nangyari. Ito yung mahirap sa Pilipinas. No? Correct. Yung kapag hindi ka tumulong sa family mo, masamang tao. Grabe. Oo, para ka ng ang sama mo na, para kang Wala ka ng utang na loob. nakapatay.
Yes, correct. Yan. Tsaka yung Walang mga utang. magulang na ginagawang investment yung anak. Ay, bad yun. 'Di ba? Hindi maganda yun. Yung Promise. sinasabing, itong batang to, ito magpapayaman sa akin. Hindi naman natin matatanggal yun sa magulang na yes, yung anak mo, isa sa mga investment mo talaga yan. Pero hindi para magkaroon ka ng pera o ano. 'Di ba? Correct. Kung ano lang yung kayang i-share, dapat maging thankful sila kasi Mm. ang hirap kitain ng pera, hindi nila alam yung pagod, puyat ng tao, maibigay lang yung gusto nila. Yes. Kamusta kayo ng lalo na ngayon magpapasko? Bibigyan mo ba ng pang Noche Buena tong pamilya mo? Ano gagawin mo? Kahit hindi nila ako kinakausap, nagpapadala ko pero through my cousins. Sinasabi ko na lang na pa-order ng ganitong food, padala na lang dun sa kanila. Mhm. Tapos yung cousin Pero mo, yun yung kumakain na lang, hindi pinapadala ko naman. Hindi, pinapadala naman niya. May sinesend naman siya mga pictures. Kaya lang, Okay. walang thank you. Wala akong na-receive na thank you. Mm-mm. Ma'am Zoe, gusto kong huling katanungan ko na lang to. Yes pa. Anong gusto mong sabihin sa kanila ngayon? Hirap pa. Sa mga kapatid ko, Yes, ma'am. sorry kasi tiniis ko kayo para din naman sa inyo, which is alam ko hindi nyo ako maintindihan kasi para sa inyo naging selfish ako pero Mhm. no, kasi kung hindi ko kayo tiniis, nasa na kayo ngayon, umaasa pa rin sa akin, paano na lang pag wala ako, mas lalong kawawa kayo. Mahal na mahal ko kayo sobra. Kahit hindi nyo ako kinakausap, kahit hindi nyo sinisin yung messages ko na, hi, kumusta ka na? Sana okay ka. Every birthdays nyo, nag-greet ako sa message. Hindi nyo ako nire-reply. I know, galit kayo sa akin. Sorry talaga. Pero kailangan kong gawin. Kung nasasaktan kayo, mas triple pa yung sakit na nararamdaman ko kasi ako yung bunso na gusto ko ng love ng kuya, Mhm. ate. Pero wala. Kailangan kong tumayo sa sarili kong paa na parang ako yung panganay. Pero kahit anong mangyari, kapatid ko pa rin kayo. Kahit alam kong kinalimutan niyo na ako. Ingat kayo lagi. Stay healthy. Mahal na mahal ko kayo. Yun lang po. Ma'am, balik na rin natin yung sitwasyon. Paano, ma'am, kung sila meron? Tingin mo, bibigyan ka ba nila? Sa pagkakakilala mo sa kanila? No. Kasi never naman nila ako nabigyan simula bata ako Mhm. So, ibig sabihin, sarili lang nila iniisip nila yung, pero pagdating sa'yo, sa sarili mo, hindi. Yes. Ang iniisip lang nila, basta ikaw, kaya mo magbigay. Yes. Kasi ang tingin nila sa akin, fighter. Kaya ko sarili ko. Ganun Mhm. kasi ako Mhm. kahit weak ako, pero yung mindset ko, kaya ko to kaya kong lumaban. Ganun kasi ako na tao. Gets, ma'am. Ma'am, last one, anong hiling mo ngayong Pasko? Hiling ko ngayong Pasko, sana maging happy lahat. Matanggal lahat ng tinik sa dibdib ko. Maging healthy yung baby ko. Mhm. Kahit yung family ko maging healthy. And peace of mind and happiness. Yun lang po. Yun ang hindi mabibili talaga, ano? Peace of mind and happiness. Yes. Walang halagang, yan, kapantay. Yes po. Ma'am Zoe, thank you so much. And I hope Thank you. na pagaan namin ang iyong kalooban gamit ang aming platform para mapakinggan ka.
at makausap ka. Thank you, thank you. Thank you, Ma'am Zoe. Thank you po. Yes, Ma'am Zoe. God bless, Ma'am. God bless. Ingat ka sa pag-uwi and stay happy and healthy. Thank you po, Ma'am Zoe. God bless po sa inyo. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Alright, mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller. Isa po ito na breadwinner, pero sa kanyang pagtulong ay imbis na pasalamatan siya ng kanyang pamilya, ay nagiging masama pa rin siya. Alam nyo, pinakamahirap yan eh. Yung tumutulong ka sa mga taong ungrateful sa buhay. Ungrateful sa kaya mong ibigay at itulong sa kanila. At yun na yung nagiging toxic Filipino culture natin yan eh. Na kailangan kapag ikaw ang kakayanan or ikaw yung nakakangat, dapat aasa na sa'yo lahat ng pamilya mo. Diba? Which is mali. Dapat nagtatrabaho din sila para matulungan din nila yung sarili nila. Diba? Ganun yan eh. Anyway, mga kabisyo, kapag may taong tumutulong sa atin, tulungan din natin yung sarili natin. Dahil yung tao na yun, hindi naman habang buhay, kayang tumulong para sa'yo. May hangganan po yun. So, kapag tinulungan ka na, dapat tulungan mo na yung sarili mo. Para dire-diretso na yung buhay mo. Kaya mga kabisyo, maraming salamat po. Keep safe always and God bless you muli. Ako si Titan Jello. Kasama niyo po dito sa 90.7 Love Radio. And syempre, kasama ko pa rin ang aking partner ngayon na si Boy Pindot. At lagi lang po kayong tumutok sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secret. Muli, maraming salamat and keep safe always and God bless you. Mamaya, kita-kits po tayo sa ating programa dito sa 90.7 Love Radio, number 1 station, Metro at Mega Manila, 90.7.